Magandang gabi. Live na naman tayo. Live, live, live. Live, live, live. Okay. Maraming salamat po. Ayan, share ko na to. Yun. Ayan, i-share ko lang guys yung pagkain dun sa sa Parisan. Sa lahat po ng mga nandito, share ko po sa inyo ha. At sa lahat po ng mga nakakain na, tsaka yung mga kumain na. Ayan. Rate ko siya. Okay naman po yung guys, okay naman po yung mismong yung pagkain, okay naman yung 8, rate ko sa 8. Tapos dun sa fried chicken niya, 9. Tapos sa place po, siya, para sa akin, lang siya, 7. 7 kasi hindi naman siya totally malinis guys. Kasi nga, yung sa paligid niya kasi, medyo, parang meron siyang mga kanal-kanal. Kasi sabi nila, dati daw siyang, yun, pangalumang, luma. Pagka dati siyang lumang, pero ngayon okay na, nalilinis na siya ngayon. Dahil sa sobrang dami ng mga tao doon, niayos na. Yan. Tapos, ah, ano ba yung mga nakikita ko doon? Yung mismong nila guys, yung mismong, niya, parang, kusina, ayaw nilang ipa-video yun kasi nga bawal daw yun kasi for privacy daw. Pero okay naman guys kasi meron silang mga menu nila, may barbecue, meron silang ano ba yung mga nila, menu, may barbecue, meron silang fried chicken, ano pa ba, bulalo. Masarap din yung bulalo nila, masarap din yung bulalo. Ano pa yung masarap din sa kanila? Yung mismong ano pa yung masarap sa kanila na nakikita ko? Barbecue. Meron pa lang silang guys, inasal. May inasal din sila kasi nakikita ko dun sa may mismong kusina. Nag-ano sila, ng manok. Kaya yun. Tapos, okay naman po yung pagkain guys. Sakto lang, hindi siya masyadong masarap. Tapos yung sa fried chicken, okay siya, pasado siya. 9 para sa akin. Tapos, yung mga tao, mabait naman yung mga tao guys, mabait naman, friendly naman sila. Hindi naman na totally mainitin yung ulo nila kasi nga okay naman yung kasi walang masyadong tao that time. Siguro mga tao doon sa kay Diwata nang pumunta kami doon, siguro mga 40, 40, 40 na tao. Hello, shout out po sa mga viewers diyan sa baba ha. At kung nakikinig po kayo diyan, maraming salamat sa YouTube ko. Maraming salamat. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, mag-subscribe na po kayo ha. Sa mga viewers po na nakikinig ngayon, ayan, paki-follow na lang po yung Facebook ko at saka YouTube account ko. Okay? Ano pa ba? Ano pa ba yung mga namasid ko doon? Yung park po nila guys, meron silang park dito kasi medyo maluwag-luwag siya. Hindi ko lang parte dito sa may kaliwa yun eh. Pero naglakad kami kasi that time. Pero pwede kayong mag-park sa kanila. Kaso ayun kung may bayad ata yun. Hindi ko nagkakamali, 50 ang bayad doon. Kaya okay lang kahit 50. Ang importante, safe naman yung sasakyan nyo in case na pupunta po kayo doon sa mismong Diwata. At napansin ko rin po guys, yung nila, yung mismong paligid nila, tabi sila ng daan. Kaya yung pagkain nila, talaga siyempre di natin masasabi na pag dumaan, yung usok, talaga makikita siya. Hindi naman sa totally ma siguro di na mausukan yan kasi nga bandang dito siya sa may tabi ng daan. Kaya yun. Yun, sa lahat po ng mga nandito, ayan, mag-comment po kayo dyan sa baba kung ano po yung mga na-experience nyo doon.
Kasi para in case man, kung makaka-relate ako at magko-comment po kayo dyan sa baba, para alam ko yung pwede kong gawin sa inyo at pwede kong gawin sa sasagot ko. Comment lang po kayo dyan sa baba, ha? Mag-comment po kayo kung sino pa po yung mga kumain doon, sino pa po yung mga hindi kumain. Para in case sabihin niyo po sa akin, tanong niyo po kung ano yung na-experience ko, di ba? Doon sa mismong Diwata. Okay? At take note po, ha, hindi po siya house and lot kasi nga nabash ako dun sa ginawa kong content na yun na house and lot. Kasi yan, dinlagay ko kasi dun house and lot. Instead na container lang siya. Container van. Kung nakikita niyo yung container van, ito pakita ko sa inyo yung, dali lang. Dali lang, ha. Ipakita ko po sa inyo yung, yung aking, asan na ba yung pangalan ko dito? Ito po. Hindi siya house and lot. Ano lang siya pala, container van lang po siya. Hindi siya house and lot. Ito. Ito po guys, iano ko po sa inyo. Yan o. Yan. Yan po yung sinasabi ko po sa inyo ay. Yung content ko. Hello, thumbs up, ma'am. Hello po, ma'am Emma. Magandang gabi. Ayan guys. Diyan ako nabas almost ang views niya is nasa 278 na siya. Yan, ito pala yung bahay niya guys, oh. Yan yung bahay niya. Yan yung container van na parang ginagawa niyang office. Yan, yan. Ito po yan. Yan na yan. Yan po yung niya, mismong siya natutulog, di ba? Tapos yan, nabash nga ako diyan, sobrang dami ng mga bash ko. Hello po Ma'am Emma. Salamat po Ma'am Emma. Nakapag-live lang ako ngayon kasi marami mga content na ginagawa ko. Kaya, yun. Ayan. Tapos, eto naman guys, yung pagpunta ko siya, nung sumilip ako doon. Asa na ba yung ko? Asa na ba yung mga videos ko guys? Ipapakita ko po sa inyo, ha? Ito po. Ayun po yung ko guys, YouTube, Facebook account ko, ayan. Meron akong 202,000 followers guys. Paki-follow niyo lang po ako, ha. Sa aking Facebook. Ayan, ha. Edward Laksina po. Okay? Yan po yung aking official account. Okay? Kapag may nakita po kayong ganyan, ako po yan. Okay? Tapos, ito po yung mga saan ba yung mga videos ko dito, hinahanap ko. Yung kumakain kami dati, saglit lang, pakita ko po sa inyo, ha? Wait lang. Hanapin ko lang. Asan na ba yun? Ay, salamat po Ma'am Emma. Maraming salamat sa pag-follow. Ito. Wait lang po, pakita ko po sa inyo yung nangyari sa akin nang pumunta ako doon. Kasi nung pumunta ako doon, maraming mga nakita kong tao doon na mga content creator, mga vlogger. Ayan. Hanapin ko lang, ha. Ito yung pictures ko guys, oh, para alam nyo na katunayan na pumunta ako. Ayun, oh. Ayan. Yan ako. Si Boy Abundat. Ayan. Kung nakikita niyo po yan, sa account ko po ito. Ayan. Ito yung Hanis review ko guys. Yung Hanis review ko. Wait, ito. Ito yung nangyari dati. Sir, mga influencer, mga nagpa-picture ako kung ng customers. Di ba sabi ko, hindi naman buong maghapon ay nakaharap na lang tayo lagi dito. May mga time talaga na minsan sinasabi ko mamaya lang kasi katulad ngayon nakaharap ko sa inyo para interviewin ko yung picture interview para sa mga ano. Pero yung mga tao kasi minsan na hindi ko mapagbigyan dahil di ba may negosyo ako. Tama, nag-importante yan. Doon ako, may darating ako picture. Kung sinabi ko tama na mamaya na, pag na videohan, i-upload, sa mga nadating ko, di ba, attitude, ugali, nagkita, ayan, wala na akong pakialam. Ayan, oh.
Hello? Panoorin niyo po guys. Yan, panoorin niyo yung that time na nandyan ako. Si Diwata guys, oh, si Diwata. Yan na. Ayan oh. Ayan oh. Ah, sige, sige. Ayan oh. Yan, maraming tao dyan. Maraming pong tao. Ay, konti pa lang yung tao pala dyan. Kasi nga, yung pila dyan, konti lang. Ay, si Kuya Bunda, charot. Ah, si Kuya Bunda. Oh, nakita ko nga, napanood ko nga yan eh. Po, nakapunta na ako dyan. Napanood ko yan. Konti lang yung pila dyan. Konti lang yung pila. Sila yung mga kagrupo ko. Mga kagrupo ko. Yan. Okay lang, ma-experience ko yung pipila. Host, pahingi naman ayuda, sabi niya. Ah, ayuda? Anong ayuda? Ano ba? Chicken, chicken. Chicken, ikaw ang bibili mo, mami. Ikaw. Ah, okra. Walang okra dito. Tignan natin kung, kasi bago ko nakita trending to eh. Ah, sige. Hindi kapag hapon, konti lang yung tao kasi mainit. Ah, sige, ma'am. Ah, banana. Dito pala. Ay, sige, bigyan kita ng jacket. Sa ano, sa content nila. Yeah, may jacket ka na, ma'am. Kasi hindi na ako masyadong nag-ano, ma'am. More on, ganito na lang ako, content. 4 to 5 hours para lang makapunta rito. Ikaw, sir, anong oras? Ilang oras yung ano mo? 30 minutes. 30 minutes lang? Ang lapit mo lang pala. Ikaw, ano po, anong oras yung ano? 2 hours. 2 hours lang. Ikaw, mamalis. Anong oras yung biyahe mo? Minutes lang. Di ba taga ano ka? Mindoro? Taga Mindoro ka? Endoro, kapit-balik ko si Kapanggan. Ayan po, maraming tao sa likod. Ewan ko yung iba kasi hindi sila content creator, hindi sila vlogger. Kaya, ayun, titikman nila. Pero try natin tikman yung sinasabi nila kasi trending to eh. Marami nagbabash dito eh. Pero try natin kung i-review natin. Diba? Hindi sila oh. Marami din nakapila sa likod. Ito pala yung ano yung stop. Oh, buti na lang marunong pa ako mag-jacket kasi matagal na ako hindi marunong mag-jacket eh. Yan yung mga ano, diyan kayo magbabayad. May Gcash, ayan. Dito yung mga manok. Diyan. Yan, kaso wala pang luto that time. Ayun o, ito to mga bulalo yan, bulalo. Ayun yung mga manok oh. Ay ano, chicharon bulaklak at saka baboy. Yan, karne. Lahat yan may station, may mga naglalagay, yan kukuha ka ng ganyan. 100 pesos lang yan. 100 pesos. Thank you, sir. Ayan, nakakuha na ako ng isa, yan, hawak ko siya. Yan. Pupunta na naman ako niyan sa Sabaw, Sabaw Station. 100 po, 100. 100 pesos. Sinember pa lang kumakain dito. Marami din tao. Pero minsan walang masyado eh. Nung pumunta kami, walang masyadong tao. Ayun oh, yung pagkain ko, ayun. Ito naman yung soft drinks. Ano naman, hindi naman unlimited soft drinks yan. Thank you. Hindi ko siya makuha yung soft drinks ko kasi nga, ano, may hawak akong cellphone kaya hindi ako makakaano. Ah, ito yung sabaw. Yeah. Di pa nakatikim ng Paris pawis na init. Oo, mainit na talaga, you know. Thank you, sir. Yan, nakakuha na ako ng sabaw. Ito yung rice naman next. Yung rice nila sobrang dami, naparaming rice.
Opo, mukhang masarap siya pero para sa akin ma'am, hindi siya totally masarap. 8 lang siya sa akin, 8. Pero masarap yung ano nila, yung manok. Rice station. Dito yung rice. Oh, depende tayo, depende sa panlasa mo. Depende sa panlasa. Ayun, ang daming rice oh, ang daming rice. Isang ganyan yan no, napakaraming rice. Kasi yung Spider-Man. Spider-Man na nakastock. And guys, yung Pares, Ayan, oh. ayan, first time na kumain kami dito sa Pares Overload. Ayan, kaso si Diwata wala pa. Kasama ko si Ma'am Alice. Ma'am Alice, anong experience mo? Ayan, masarap to guys, masarap yan. 120 naman yung chicken, 120. Si Edison. Si Edison, dala. Bulalo lang sa kanya. Ito. Oh. Ayan, tawag na dito si Ma'am Boyeng. Si Daddy Yo niya yun. Daddy Yo. Kaso hindi pa, natikman na ewan ko na no-review nila. Na-videoan siguro. Ah, pangmasa siya, pangmasa. Review mo sa, ano, alam mo, kumain ka na lang. Gutom ka na. Hindi pa, busog pa ako. Kakain lang namin sa Sauking kanina. Bakit nag-order? Tapos busog pa. Hindi, try ko nga, di ba? Iko-content mo, i-review natin to. So guys, i-review natin kung anong lasa nitong Pares ng Diwata. Ayun yung mga pangsahog. Sir, yung mga chili. May sibuyas, bawang. Bawang. Aren't tayo kumantas ko. Hindi ako nakakawin. Ano po? Hindi ka nagpulit ako. No? Wala pa. Titignan ko pa lang kung anong lasa nitong Pares niya. Ayan. Ito natin. Lasa. Sarap mo na. Ano, masarap? Masarap. Hindi ko na nakakain eh. Kahit kailan, budol na talaga. Kami kasi. Masarap po siya. Diwata, kailangan bago kami umalis ng Charlotte, magpa-picture kami, content kami sa'yo ha. Katasan ka namin. Bawal ba to? Bawal ba yung Kapala mo. Ayan si Wonder, si Wonder. Ayan, nagkita kami ni, ano, ni Wonder. Kung kilala niyo po yan, Si, ano po, si Nanay Vlog, di ba? Ito yan si si Nanay. Wonder Family. Ayan, kaya naman kayo. Kaya, picture. Oh, pwede rin mag-prank. Ay, picture. Ayan. Ay, si Wonder Daddy, nandito po siya. Sir Daddy, ay, sir. Si Edgar po. Di ba tabag kasi na po kayo? Oo. Ako naman po sa Katarla. Yung Kaya- Tarlac, Pogi na Tarlac. Opo. Nakapogi na Tarlac. Yes, kaya po, ano, actually nakasubaybay rin po ako sa inyo sa mga, ano nyo, mga prank-prank nyo, di ba? Kalokohan. Opo, kalokohan nyo, yan. Oh, Wonder. Kapogi na Tarlac. Edward Laksina po. Edward Loxina, i-shout out po kay Edward Loxina. Ayan, salamat po Sir Daddy ha. Oo. Sir Daddy, Wonder Family. Tuloy lang sir, tuloy lang. Oo, tuloy pa rin ako sir. Wag nating intindihin ang mga negative vibes. Tuloy lang, good vibes lang, positive vibes lang tayo. Wow. Siyempre mga ka-wonder, laging samahan ng prayers, sipag at syaga. Yes, sama po yan. Talaga. At nasubaybayan ko sir yung ano mo, yung di ba yung buhay niyo dati. Oo. Na kayo, Talaga. naging grab driver po kayo. Ano yung sir? Ano yung food? Grab, grab. Grab driver. Kaya, kumbaga, naging inspiration po kayo sa mga maraming tao. Oo. Kasi napaayos yung bahay nyo. Kumbaga, na-experience nyo po yung hirap, di ba? Hirap talaga, oo. Ayan. At least pa paano sir? Ah, po, sobrang dami dyan. Umulat, nag-business na ako, di ba? Ano lang sir, ganun pa rin, lagi pa rin nakapakampa sa lupa. Ano natin, adjust natin. Ah, nagloko na siya. Yun. Ganun lang ka simple pero ang daming content creator po dito, daming content creator. Madami. Kaya yun. Oh, hello ma'am, shout out po sa iyo Ma'am Emma ha. Maraming salamat po Ma'am Emma Channel. Maraming salamat po. Ayan. 4 na milyon na lang tayo, guys. Ito. Oh, yes.
Ano ako dyan, subulpot talaga ako dyan. Nakipagsiksikan ako kasi kailangan ko maka-interview. Followers, yun ang pinaka Kasi secret lang, secret. mayaman ako sa pagmamahal. Yes. Ayan o, nagtatanong ako dyan, hindi ako sinagot. Kayamanan natin sa buhay yung pagiging kontento natin kung anong mayroon. Yes. At saka hindi lang yun, experience mo maging mahirap kaya hindi ka pa rin talaga Nagbabago. nagbabago. Yun ang number one doon, di ba? Kaya salamat po ay picture muna tayo, Idol Diwata. Picture kami o, ano, naka-smile siya o. O, di ba? Nakita ko nga si Boy, gusto niyan mag-ano, interview. Ayan. Asan na ba yung ay, si Kawander? Ang ingay dyan, no? Maingay dyan. Diwata last tanong, darating po daw dito si Vice Ganda? Ayan, huwag na natin guys. Siguro, hanggang doon na lang po siguro yung live ko ha. Ma'am Emma, maraming salamat sa iyo, Ma'am Emma. Thank you ha. Okay, yun lamang po guys. Maraming salamat sa panonood.